500 per sound effect. Oh. Pero mamaya na tayo sa sound effects. Let's head out to the Celestial Palace for game number 2 ng Evos SG versus Execration. And at I think this is standard rotations coming in for the side of Evos SG. Medyo gusto lang nilang maging safe, kumbaga. Tinitikitan na nila si Granger. Alam nila kung ano nangyari ni Game 1. Yeah, you know what? Honestly, I would have preferred the Esmeralda pick for Evos SG over the Alice. Kasi gets ko yun, gets ko yung idea. You're against Uranus, pero you're also against a Harem. Medyo losing match na kagad yun for Evos SG. Esmeralda was the perfect pick if they want to go that route, no? Yung mage side lane na kaya lumaban against Execration. But then again, what Alice provides for Evos SG is the constant lane pressure and the mobility factor of the hero. Something that is really important against the likes of Selena's, Lancelot, even against the Johan. And Evos SG right now, girl, mukhang babagsak pero very low HP lang pala. Good thing meron siya Purify doon just to bail himself out. Pero kasi ang papansin mo dito for Evos SG, dalawang Purify na nila ang down. And this is gonna be big for Execration dahil ang first turtle natin mag-spawn ng 35 seconds from now at medyo malayo pa ang cooldown ng Purifies na yun. It's gonna be a big advantage for Execration. Kenra, confidence showing already with that TP. Binabawian kaninong game 1, pinatay mo ako. Ngayon lugi ka sa akin sa matchup, takot ka sa akin. Pero alam mo, focusing on Evos SG a bit more dito, Soul, he is one mean Benedetta player. Isa to sa mga favorite heroes niya, ginamit niya to halos dati. But Soul will just try to get away. Ayaw niya ayaw niya makipagsuntukan. Medyo mas mahaba kasi yung espada ni KillVJ ngayon. Medyo mas masakit. Level 4 na rin ang Lancelot na against a level 3 Benedetta. So medyo egol talaga. They don't want to go for that fight. Pero Turtle bilis bumagsak. Mabilis talaga bumagsak, men. Pero yun, hindi mabilis ang hindi mabilis. Well, mabilis. Mabilis yung sa sobrang bilis nga, akala mo hindi na mabilis. Oo, sa sobrang bilis, akala ko hindi na mabilis. Tama yan. Kill BJ. Nakuha niya yung turtle, pero hindi natin nakikita yung box sa baba. So, isipin nyo na lang, siya yung nakakuha niya. Oo nga, and that gives Execration a big gold lead, at least for the early game. First Blood plus Turtle, that's an immediate 800 gold lead para sa Execration. Ano kayong gagawin nila dito sa tempo na sila yung nag-start? Kumbaga sila yung naglapag ng unang paa sa sayaw na mangyayari in this game. And tingnan mo yung pwesto dito na Execration, doon sa mapa ng Evos SG, masyado silang tapak dito sa may mismong gitna na ng Tier 2 at Tier 3 turrets. Gusto pumunta sa Singapore na rin siya. Nako, baka nga nasa Poland na dong, papasok na doon sa inhibitor. Ano gusto pumunta? Di ba nasa Singapore naman? Oo nga pala. Tama naman. Anyway, dito sa Execration for the Lancelot na. Again, sabi mo kanina na sila yung unang umapak dito sa dance floor ng Execration. They have a Selena, so they can get they can take resources much faster compared to Evos SG, and they're also playing Lancelot. As a Lancelot in a game, you'd want to establish at least 1,000 gold lead. Then you start taking up the resources of the enemy kasi kailangan leading ka talaga against the enemy para ma-burst on mo yung mga targets na gusto nyo patayin. Kaya si Soul ang magiging target sa may kabila, but Kelra still alive! Oh, wow! Grabe yun! Ang galing ni Kelra dito, humanap ng lusot doon sa rotation ng 4 na tao. Evos SG, 4 yun. 4 na tao ang iniwasan ni Kelra, pero they're gonna go for the third instead at mukhang wala na magagawang Execration. Joke lang! Naubusan ng minion! Naubusan ng minion indeed. Potato. They might just actually give this up kasi nandito si Chaknu. Yeah. Ayaw nila pahuli pa. And si Pokemon dito. Naman, unstoppable force. Panis! Pero look at that arrow. Connection. Chak to max. Nako, it's gonna be another Pokemon na nahuli. Game 2 na, Gata Catch'em-all pa rin, Butters. Gata Catch'em-all, Kelra. Wala na siyang torre dito, pero he seems to be happy kasi nakakuha siya ng isang kill and never pa siya natitake down dahil may 4-man rotation na naganap. And speaking of 4-man rotations, nakaganti naman ang Execration doon sa taas. Actually, habang nangyayari yung 4-man rotation, nagkaroon ng cross-map lane si Execration, sila pa nakakuha ng kill. It's a third for a kill at mukhang Turtle pa nga mag-secure ng Execration dito unless may steal na magaganap, pero Lancelot yan at shootful na. Napakahirap agawan yan. Thorn Rose, Retribution, lahat ng klase ng burst damage yung gusto mong makita, pwede niya ibigay at kaya niya tansyahin yun. Depende sa kanyang damage output. And Soul,
Hindi niya kinakaya si Renjo dito. Oo, kumbaga parang exorcist, binato pa nga si Pokemon, Karakachimon na naman. At eto si Pokemon na naman ang pinaka-target pero hindi nga siya tutumba. And speaking of tutumba, at mukhang tutumba dito si Sol, pero grabe, ang damage Phantom Execution in! And girl, Potato, Kiel. sila ang target dito ni Kiel pero Kiel forced to go out. Grabe yung ruta niya doon. Grabe yung ruta niya doon. Nakita mo ba yun? Oo, para naka-GPS to. Naka-GPS. Lumiko, pagdating sa ganyan. Never ka pwedeng mawala. Sabi sa kanya ng GPS niya doon, pagka-dash mo kay pagka-dash mo kay Pokemon, turn left. Tapos, turn right. Si Chakno, nakahuli ng isang member dito. Soul goes down, Pokemon goes down, and KLVJ wants more! Definitely wants more! And kinagat siya ni Kichudong. Masyadong mabilis palibasa, naka-smart 5G. Sobrang bilis talaga ng pasok doon ni Kuya mo KLVJ, pero nakagat eh. Kumbaga, alam mo yung pag tumakbo ka ng mabilis sa aso, mas nalo kang hahabulin. Pero sa side track ko lang kayo, sinolo kill ni Entomax si Soul sa top. Oo nga eh. Nako, alam mo tama, alam mo, pag-usapan natin yan. Sinolo kill nung Selena yung Benedetta. Gaano ka kalupit para magawa mo yun? Si Rencho dito, naiwasan lahat ng bullets, pero yung last bullet pala ay tatama pa rin. Nagantay si Potato na mahawakan ng alis para straight line, hindi niya kailangan mag-isip kung saan niya itapon. Kung yun yung tipo na pag hindi pa tumama, kasalanan mo na yun. Wala nang slow, na-snare pa nga, Potato, he lands all of the bullets at mukhang papasukin dito si KLVJ. Phantom Execution in! At gusto niya lang talaga mag-take Arrow. down nung ganong mga minions, pero wow, Evos, JPL, tatakbo lang sila. And it seems to me na mas magiging maganda para sa kanila yung pag-take down ng turrets at pag-control ng mapa. Yeah, again, bumabalik tayo sa signature playstyle ni Evos SG, yung constant pressure sa objectives. And this is where you start seeing the benefits of having an Alice. Kahit hindi ganun kaganda yung start niya sa laning stage, the presence, no, yung threat, na kapag nag-objective sila, may isang hero na pwedeng biglang pumasok against Execration. And Jack 2 going in, ladies and gentlemen. At no. the damage Wow! niya. And Kelra, Zaman Force, hinahabol si Potato, and Potato can get out. Si JPL ang pinaka-next target para sa kanila, and Jack 2, yung hinahabol kanina, siya na ang nahahabol pabalik. At tatakas na sila doon, keeping the casualties low. Nawala man sa kanila si Etomax, pero nakakuha. Isa pa! Pero sinamahan mo pa ng isa. Makulit, pumasok pa ulit at binigyan ng Execration. And Execration akala mo malapit nang bumagsak si Chakno pero hindi siya bumagsak ng walang ganti. Flicker out, binalibad sa buong tropa. Pokemon na naman! At dami sana pwedeng puntahan ni Pokemon doon. Kaso hinarangan lahat ni Etomax. Nako. And Execration, they definitely control the tempo right now. 3K gold lead and a 7 kill lead as well for Execration. At lahat ata ng turtle sa kanila din napunta. Yeah, honestly, this is something that you would expect on the side of Execration whenever they get Joyd and Selena. And gusto ko yung item build-up ni Renzo, yung Brute Force breastplate first item. Siya yung kumaga parang CCTV naman this time around, hindi na si Chakno. Kasi ang trabaho ni Chakno dito is to set up and make sure na may mapapatay agad sila sa side ng Evos SG. Kaya ang ganda nung play niya kanina, nung akala natin si Execration yung lugi. Pero pumasok pa si Chakno, sabi niya, akala nyo, di ako lalaban Tinapon niya pabalik si Potato para maabot siya ni KLVJ at ni Kelra. Slowly but surely, yung members dito ng Evos SG, kumukuha sila ng torre left and right. Habang si Renjo naman, kinokontrol niya itong baba para makuha yung mga turrets. Medyo? This looks like the second turret at 1/4 HP, hindi pa tutumba dito. Pero sabi nila Kelra, sige, may sumagot doon. Kunin na natin itong nasa taas at palitin na natin ang mundo ng Evos SG. Dami, kunwari na lang, hindi ko nakita yung holy baptism na yon. But right now, there is a fight happening, ladies and gentlemen. Evos Zone. Next target, Kelra, is going crazy sa mga bagay na ginagawa niya dito. And I feel like Evos SG, they could have gotten that fight. Kaso hindi talaga tumama yung holy baptism ng Rafaela. If they got Kelra early with that ultimate, that could have been a different story. Pero nabigyan ng free reign si Kelra dahil nga doon sa hindi tumama ultimate, Zaman Force na pag, only dash, only damage, and kita naman kung gaano nakasakit si Kelra at this part of the game. 5-0-4. Unaharit. This is a dominating performance coming out from Execration. Evos SG
considering na sobrang ganda ng start nila, it seems to me na hindi talaga nila mahawakan yung kalamangan na meron sila pagdating sa early game papuntang mid game. Yeah, medyo nakikita din kasi natin yung playstyle ng Evos SG. They're really Oy! not good. Tinamaan na Oh. naman! Sa pool, Siya isa na pa. naman. Oh. Ay, mukhang may takas. Safe na. Efas siya doon, efas siya. Pero muntikan na naman ni Rencio. Makatakas Oh, kaya wow. siya dito. Final bullet pa tumama. But still, fact remains, kahit ma-take down yung si Renzo, there is still pressure on other sides of the map. And papansin ninyo, it takes a lot of resources. Ang daming resources na nasasayang kapag tinitake down mo ang isang Uranus at full HP. Yeah. And Takes again, a lot. we go back to the idea na si Evos SG, hindi nila talaga playstyle na kailangan nila protektahan si Potato. As much as possible, they want to be the ones who are putting the pressure against Execration. But then again, you are playing into assassins. Actually, ang daming pwedeng pampatay ng Execration to anybody on the side of Evos SG. Kapag tinamaan ka ng araw, patay ka. Kapag nahuli ka ni Chaknu, patay ka. Kapag nakita ka ni KLVJ, patay ka rin. So, ang daming options na Execration to get pickups. And at the same time, yung team fight nila, lamang pa sila kasi yung team fight ng Evos SG, it's an Alice, and you naturally just lose to a Harith. And looking at the stats right now for Evos SG, feeling ko hindi dapat sila kukulangin sa damage. But then again, the Benedetta is 0-4-0. Dapat hindi sila kinukulang sa damage dito. They have 2 supports, sure. Pero meron silang Benedetta. Kaso nga lang, 0-4-0. The moment na hindi magkaroon ng maraming items or at least 2 items on time ang isang Benedetta, medyo kukulangin talaga ang damage. Even when you land the Alecto final blow. But you do have to remember, late game potential, there is some in Evos SG. The Alice is there. Considering pa na talagang kailangan pang i-set up or kailangan pa talagang patagalin yung laro para sa kanila ngayon. But for the side of Execration, they do have the Harith. Meron pa silang KLVJ dito at Etomax na kayang mag-pick up ng kahit sino at certain moments, and si Chaktu pwede pa siya maghain ng kills para sa teammates niya. This might be dangerous for Execration. They will be securing this Lord, pero konti na lang eh. That could have been a 3v5 or a 3v4 for Evos SG, pero hindi nila kinuha. They didn't risk it. Yeah, things will about to become worse for Evos SG. Na-pick up na yung Divine Glaive kay Kelrad. That Harith, yung damage output itong taong to, it's gonna hurt a lot on the side of Evos SG. Yeah, si Sol tumatakbo, tinatakbuhan niya talaga at yung Evos SG, hindi na sila lumalayo doon sa kanilang base. Alam nila na sobrang daming pick-off potential na meron niya yung Execration na isang maling tapak nyo lang, literal, kaya kayo pasabugin. And Renzo gets out, pero nahuli sa likod si Potato at hindi ganun katagal yung pagkaka-disable sa kanya. Kenra, ayan, nakagante ng isa. Bagsak dito si Alice at mukhang Torre ang susunod nila. And that's a 1-4. Araw? Wala namang nangyayari. Wala namang pala. Wala ka lang. Ang Wala bahala, namang inambahan nangyayari. lang. Practice lang. Oh, kinagat lang. Konting pangpasarap. And as you can see, there is a Lord going for the turret doon sa may taas. And unti-unting nawawalan dito ng space ang side of Evos SG at tumama na naman kay Soul. Pero Soul is much more ready sa mga ganyang areas. Kumbaga parang may arrow to the heart, laging may arrow to the stomach naman dito sa ating game. Grabe si Ito Sobrang lalim naman. Sobrang lalim. Imagine mo dong, sobrang lalim ng abyssal arrow, lumulusot na sa puso, diretsong kaluluwa na. Ganong asintado si Ito Max. Execration, they are just lurking the area. Kumbaga, ito yung pinakalamang nila para sa akin eh. Like, meron din naman ganito yung side ng Evos SG. Pero I feel for Execration, yung freedom na meron sila sa mapa ngayon, parang dali maglagay ng abyssal trap. Para talaga makita yung mga tao sa paligid, pero si Chakra yung pinakalikod. And they're just gonna back off. Ayaw nila mag-engage. Disengage lang sila. I mean, at this point, Execration, they're just looking to get all the resources on the side of Evos SG. Kapag may tinama ng araw, we go for it. Kapag may lumabas at natala na ng Chakno, we go for it. Pokemon! Naku po, meron siyang truncheon dito, pero this might be a disaster for Evos SG. Rapo, mapasok. Yung pana hindi tatama, pero walang silang pakialam doon. Renzo and the others, they go in. Binato pa ni Chakno si Renzo palabas para save siya. 2 members on the side of Evos SG down. Renzo and the others, andito sila sa area, and si Selena
nasa labas. Bato na siya ng bato ng pana Oh. at hindi na naman tatama, pero those are good arrows kasi laging nasa-zone out, Oh. laging na-isolate yung ibang members ito sa side ng Evos SG. At eto na si Ken VJ going in! Phantom Execution! Tumama sa karamihan! And that is going to be it. Walang buhay dito para sa side ng Evos SG and Execration. They take the series with a 2-0. Mali